Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's video, ituturo ko kung paano maglagay ng background music sa inyong StreamYard para pa nagla-livestream na kayo. So ayan, tinayp ko muna ang StreamYard.com and then get started. Yan, get started na yan. Pag bagong-bago pa lang kayo sa StreamYard pero pag hindi na kayo bago, create broadcast agad yung makikita nyo. Yan ang hingi po ng 6-digit code na marireceive nyo sa gmail. Ayan, mag email po sa inyo yung StreamYard para sa 6-digit code na kailangan nyong i-enter para makapasok po kayo doon sa StreamYard. Ayan, medyo hinanap ko pa siya. Ayan po, ito type na natin ang 6-digit code na, na receive ko kay StreamYard sa Gmail. Ayan, ito yung unang-una -una niya makikita pagka matagal na kayo nakalog in kay StreamYard. Yung create broadcast agad. Hindi na yung kanina na log and get started. Yan. Create broadcast nyo lang siya. Tapos yung maliit na picture nyo na yan, i-click nyo. And then ilagay nyo na yung title nyo. Ilalagay ko muna live test. Tapos ipaprivate ko muna. Pero mamaya nyo na siya i-public. Ako lagi akong private sa umpisa. Tapos pag ready na ako, naayos ko na lahat. Doon ko siya i-edit ulit. Tapos ipapublic ko na siya. Yan. Lagi kong minumute agad-agad and stop cam. Tapos ilagay niyo yung display name. Kung anong display name ang gusto niyo Kunyari yung pangalan niyo sa YouTube. Yun yung ilagay niyo. Tapos, umpisa, umpisa pa lang, ang kailangan mo ng gawin, add to stream mo na agad yon May lalabas naman na notes na need mong i-add to stream. Ayan, nandito na tayo. And then, sa pinakababa, yan, nakikita nyo yung share screen. Nandito yung share screen sa pinakababa. Tapos ako, Lagi akong sa Gmail ko. Bali, lahat ng music na gusto ko, sinisend ko sa Gmail ko. Tapos, yun yung sinishare screen ko. Pero dahil private yung Gmail natin, ituturo ko sa inyo kung paano yung ginawa ko. Ayan, inopen ko na agad siya sa Gmail ko. Tapos, inopen with video player ko, yung nasa taas. Tapos, ito na yung video player niya. Para sure na uh, safe na safe tayo, hindi tayo maha. Tapos, Ayan na yung video player. Yan yung share screen ko sa aking live stream. Ayan, kinilig ko yung share screen sa baba. And then yung Chrome tab. Tapos yung video player. At wag na wag nyo kakalimutan yung itik yung share audio. Yan. Tinik ko yung share audio. Tapos ayan, naka-automatic na siya. Tapos balik na kayo sa si StreamYard. Naka-automatic na siyang napiplay. Tapos, ayan. Kung gusto niyo yung ganyan lang, nandiyan na may papipilian kung an paano yung gusto nyo yung style ng screen nyo, ganyan. Tapos kung gusto nyo i-remove, ayun, i-click nyo lang yung, yung remove. Tapos, stop screen. Ayan. Pag gumagalaw yun dito, pag nagpi-play siya, yun nasa stream yun yung play din. Pero pag nag siya, yung sa video player, mag-i-stop din yung sa stream nyo. Lagi magkakonekta yung dalawa. Kaya pag tapos na yung music, tapos na rin yung music doon sa stream yard nyo, hindi na makikita ng viewers nyo. Pwede nyo rin i-unmute. Kunyari, gusto nyo magsalita. Hindi i-stop yung background music. Pero ano, maririnig nila kayo nang tumutunog yung background music. Ganun yung maganda sa kanya. Pag, pag minute nyo naman siya, maririnig pa rin nila yung music. Hindi lang kayo maririnig. Tapos, pag na-edit nyo na lahat-lahat, ayan, yung banners, yung yung brand, yung color, yan, i-edit nyo na siya yung kanina, ba diba? I-public nyo na yung privacy. Pag mag-go live na kayo, pag naayos nyo na lahat. Ganun kasi ginagawa ko, private muna. Tapos pag naayos ko na lahat, ipapublic ko na siya. Tapos save changes. Dahil, dahil private lang naman to, pin-private ko pa rin. Tapos, ayan, go live nyo na. Ayan. Pwede na po kayong mag-start mag-live nang may background music sa inyong live stream. Yan, share screen. Pwede namang iba rin yung ilagay nyo sa share screen nyo. Yun lamang po guys. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Click nyo na rin po ang aking notification bell para updated po kayo lagi sa aking mga videos and sa aking live stream. Yun lamang po. Thank you so much po guys. Ayan, after nyo po mag-live, i-end broadcast na po natin. Ayan. Tapos, yung live studio sa baba. Automatic na po siya nakasave sa inyong YouTube at dito po sa StreamYard. May kita nyo po yung uh, past broadcast.